Maayong adlaw mga higala, ako na si Lorenzo Isip, reigning Mr. Tourism Cebu 2018 and newly crowned Ginoong Pilipinas Misters of World 2018, your official vlogger para sa MyTV vlog sa Sinulog 2020. Sa Cebu karon para magpahena tato. And ang henna tato is like naanda na ni siya every sinulog sa mga tao nga magpahena. Then after ana mag-interview ta sa some of the henna tattoo artists if unsa jud ang ilahang income ug kung sila ma-feel if makagahin sila mga customers bahin na ni pagtato. Tara. So guys, natakaroon dire kang Shin para mangutana og gamay question bahin sa iyang pagka tattoo artist. So hi Shin. Shin, pila nakakatuig nga trabaho as a henna tattoo artist? Magana po, 7 years. 7 years na. Shin, ano ba to yung pag-henna mo ba is like for work mo talaga or passion mo as gusto mo lang talaga mag-tattoo? Passion. Passion po talaga. So inyo makita nagpa-henna ko which is my first time. So ako din gipa-henna is my birthday. Birthday na ko ni siya but iyang convert to Roman numeral. So medyo lisod siya but ang kanang pasabutan na is June 5, 1999. Linda tra. Oh, henna mo diha. Henna mo diha. Hinayon Roman. Girl, my mood changed when you walked through the door. Before you came, it was tears on the floor. Girl, you so perfect, I think that is what. So hello mga higala, mga amigong mga amiga. So karon kay Sinulog man og hinangat na Sinulog ron. Syempre hindi na mawala ang mga t-shirt, Sinulog shirt. So natakot dito sa stand kung asa gipamalig ang mga shirt and we're here to ask a few questions sa tuang t-shirt vendors. So tara. So guys, nata diri sa isa ka stall, t-shirt stall diri sa may Abiliana to ask questions sa mga about aning shirt. Then naa sa tuwa si Ate Maria to answer some of the questions. So tek pagkaibaw ninyo nga hinangat sa Sinulog ano sa man dito nagsugod og display og mga shirts dito. Lunes. Lunes diri ato sugod. So Lunes na. Lunes. Sa inyo mga display dito sa may best seller din ninyo. Mao ni siya tanan 150, 200. Ang t-shirt na mo kay 180 to 150. Ang among kuan kay 200 mao na ang last. So asa man mas halina ng shirt or mga Same ra sila. Same ra sila. So if kanang kunyari walay Sinulog asa man mo mamaligya og mga ani mga shirts? Wala. Kuba kay dili ra man ni. So dili jud siya kanang consistent. Tagatuig ra. Laing fiesta. Di ko maanin ato sa skulito. Ani? Sige, then ako last question sila. So unsa may purpose ani mga ani ninyo nga naaman jud na? Mao man makada sila kagwapa. Bagtog ra ni gwapa mo tino. Ay bati kami nagawot kay may ramatay. Sige, mga na to. So thank you kayo, te.
mag-judge. So second time ko siya. And I think it gets better every year, so mas mahirap mag-judge this year. Ang dami na kasing elements that you need to consider when you're judging it. There's the performance of the candidate, there's the performance of the group, meron silang musicality and instruments, and overall performance. So, mahirap talaga, nahirapan ako. Sa ano po, sino po ba yung mga preferred talagang manalo sa competition? Actually, lahat ng nanalo are all yung pinag-uusapan namin, gusto namin manalo. Kasi talagang they stood out from the rest. Everyone is beautiful, hands down, magaling lahat, maganda lahat. But, yung mga nanalo, mga inawardan, si naman from Karkar, who carried this really big immaculate conception outfit, which is like amazing. And then the grand champion actually is I've been looking at her face from the beginning, and I think she was really, like Carrie said, royal, very regal, very magaling magdala. And number 9 is also amazing. Yeah, so masaya kami lahat sa outcome. And of course your performance in 11. Performance, we didn't see it coming, very unique. May mixture ng comedy at saka gracefulness, so I kind of like that. So thank you so much for Thank you very much. interview. So, Pit once Senor, again guys, everybody. Sir, John Herrera, thank you so much. thank you. Pit Senor. Okay, wala ba ka nag-reason sa pag-judge sa mga candidate kayo na Actually, listen, so I was seated right beside John Herrera, then si Paolo Ballesteros. We were talking about it. Kaya all of them performed well. So we just have to choose the best performer of the night. But the winner was, I think, unanimous. Kay gwapa din siya. Without exerting so much effort in dancing. Even nabarog lang siya. Very regal and gwapa din siya. So we were also looking for the face. So deserving dito Ginoong. And the rest of the top 5, nagasod, mo dito yung choices na. Ikaw na din, go na sa ganahan ko din Actually, mo itong top 5. So, thank you. Thank you. Ano po yung, saan po kayo mas nahirapan sa pageant na po ito? Anong segment po kayo nahirapan? Group dance kasi kahapon lang kami nag-practice at gumawa ng dance course. So, mahirap. So, kanino mo po ba dinedicate po yung panalong to? May followers na ng Barangay. Thank you, congratulations. This is Lorenzo Isip, your Mr. Tourism Cebu and Ginoong Pilipinas Misters of World para sa MyTV Vlog. Please like MyTV Cebu, Lorenzo Isip, Ginoong Pilipinas Misters of World and Ginoong Pilipinas Facebook pages for more updates. You can also follow me in my Instagram account at I am Lorenzo.
And guys, please watch out for my YouTube channel coming out soon, and I will be revealing something big for the Valentine's Day. Daghang salamat Cebu, mabuhi MyTV, maayong 2020 mga higala. See you next Sinulog.